Magandang araw po mga ka-TryPH Media. Ito po ulit ang inyong lingkod na si Rome. Nagsasabi sa inyo na isang magandang araw. We are still in extended quarantine. Siyempre pa, ang mga cases ng COVID-19 dito sa Pilipinas tumataas pa rin. It's over 6,000 now. Pero magandang balita po, marami nang gumagaling. Over 500 have already recovered. It has exceeded the number of deaths. Kaya napakaganda po nung balita na yan para sa atin. Siyempre pa, hindi naman tayo nagpo-focus lamang doon sa mga ganyang klaseng balita. We want to enjoy the time with our families while we're in quarantine. Kaya naman, nandito po kami. Siyempre pa, hindi mawawala yung aking partner, our resident tourism expert. Walang iba kundi si Professor Ralph. Prof, eto na naman tayo. Nakakatuwa naman at masaya pa rin nagsasama-sama ang mga pamilya sa loob ng tahanan habang nag-i-enjoy sa ating palabas, Prof. Yes, partner. Magandang araw sa iyo. Magandang araw po sa lahat ng mga nanonood at patuloy na sumusuporta sa TryPH Media. Ginaya ko na rin ang ginawa mo, partner. Nagpagupit na rin, nag-YouTube na rin kami. Pabawas na rin ako sa buhok ko, partner. At pagkatapos, marami na kaming na-try na mga kakaiba. Ewan ko, nasubukan mo na ba yung Zoom dinner sa mga kaibigan natin? Oo. Kagabi, partner, kung mayroon kaming ginawang Zoom dinner, may bonfire pa nga kami. So, kanya-kanyang bonfire lang. Yung iba, kandila. Yung iba, television lang. Yung iba, laser. At kung ano-ano pa. So, nasa sa atin lang po kung paano natin gamitin ang panahon natin para to do meaningful activities habang nasa quarantine tayo, partner. Nako, nakakatuwa naman yan, partner. Yung mga ganyang innovative na paraan paano mag-enjoy tayo. Zoom dinner, no? Pwedeng i-try ng mga ka-TryPH natin yan. At, napaka-practical, partner eh. Alam mo, naman. Anong ginawa ko? Ako lang yung nag-invite. Kanya-kanyang luto lang, kanya-kanyang ihaw lang, kanya-kanyang handa. Tapos nung kakain na kami, di kanya-kanyang kain lang kung anong niluto namin. Ang saya na-enjoy ng mga kaibigan namin. Yung pamilya ko, nag-enjoy ko kami talaga. Wow. So, i-try nyo rin po. Zoom dinner, Zoom bonfire, at kung ano-ano. We will try. Yan nga. Kaya nga tayo TryPH Media. We will try. Handang-handa tayong subukan lahat yan. Alam mo, partner, nakakatuwa, ang dami na nakikinig sa atin dahil doon sa mga Try-ambassadors natin na hindi lamang dito sa atin kasi Facebook yung alam mo pagka Facebook far-reaching kasi yan, partner, no? Saan ba tayong lugar nakarating itong nakaraang mga episodes natin? Partner, nakakatuwa lang. Alam mo naman, nakakailang ulit na tayo sa Try-ambassador natin sa Batangas, si Caleo. Lakas ng hatak ni Caleo. Tsaka syempre, partner sa Ilocos, sa Laguna, Metro Manila, Cavite area. Nakarating na tayo ng Visayas, partner. If si Sir Ray Coy, yung nakatent sa loob ng kanyang kwarto. Grabe. At we look forward na ipasyal na tayo sa iba't ibang lugar sa Cebu. At meron pang mga naka-standby, partner, na Try-ambassador natin sa ibang lugar ng Visayas. At syempre pa, nakarating na rin tayo sa Mindanao. Yes. Abangan natin yung mga bagong mga Try-ambassador natin sa Mindanao. Nakakatuwa. Hindi pa huhuli. Kaya nga, marami nang nagtatanong, partner, may nagba-Viber sa akin, nagbe-messenger sa akin. Ang tanong nila, ito bang Try-ambassador nyo ay hanggang Pilipinas lang o ano ba talaga ang plano nyo rito? Hanggang saan ba makakarating itong Try-ambassador program ng TryPH Media? Ayun na nga ang tanong, hanggang saan ba talaga makakarating? Alam mo, partner, hindi lamang sa Pilipinas ang ating Try-ambassadors. Ganun ba? Oo naman. Today, para patunayan sa iyan, today, ang ating Try-ambassador na kakapanayamin ay dyan lamang sa tabi-tabi. Maikling, malapit lang. Maikling biyahe lang. Oo. Nasa London lang naman. Ganun ba? London. May Try-ambassador tayo sa London? Oh, yes. Kaya naman,
gusto nating kapanayamin siya just to find out kung ano yung condition dun sa London, lalo na yung ating mga kababayan na nandun. Yari na naman ng duguan na naman tayo dito, partner. Alam mo naman, Nagpa- kapag Inglesan sa ating dalawa, ikaw ang birador dyan. Hindi kita matutulungan dyan, partner. Kahit na ganun, partner, nagpa-order na ako ng sandamakmak na tissue. Okay, so we will call on our Troy ambassador for today, Sir Ralph, no? Walang iba kundi si Mr. Richard Garnett. Richard, how are you? Hello. I'm okay. Mabuti. Salamat. Oh, very good. Nice to see you there, healthy and well. Of course, we'd like to know more about your exact location. Richard, where are you exactly? The exact location is actually a town called Ashford. It's in Kent. It's 80 kilometres from London. It's near Folkestone, which is the gateway to Europe by train and by car. So it's a good location. Wow, okay. Well, thank you for letting us know. Ako, partner, no, medyo talaga mapapalaban tayo. Wala na, ito na. Dumudugo na ang ilong ko, partner. Hindi ko kakayanin nito. Ituloy mo na nga lang. Pampihira. So, Richard, we want to know, how is the weather like now there in London where you're at right now? Well, I'm looking outside. The weather is sunny. We're looking at, I think, 16 degrees with no clouds. So, again, that's very nice. Very nice weather. Thank you for that. It sounds like it's a nice weather. Of course, we are all aware that we are in the middle of a pandemic, which is affecting the world over. So we would like to know if you can share with us the condition of London where you're at. Is it under enhanced quarantine like what we have here now in the Philippines, or are you in some sort of modified controls that are being implemented there in London? I don't think it's quite as strict as the Philippines. We are under a lockdown. We have a situation where we are designated as to whether we're key workers. So, any key workers who work for the health service, if they work in power stations, if they work in certain shops, certain factories, they're key workers, so they travel to work. Other workers are really told or encouraged to work at home. We are allowed to obviously go shopping for food. We can exercise. We're allowed to go out once a day. So really unnecessary travel is prohibited. So if you want to do some exercise, go for a run, go for a jog or a cycle, we can go out once a day. But we're told not to travel by car to the beach or to the mountains for that sort of thing. So the other thing that's interesting is we do not use masks, or we're not told to wear masks. It is purely voluntary. So some people wear them, most people don't. We'll wait and see what happens. So schools are closed apart from children whose parents are key workers. So some children go to school, but very few, and they have to obviously be strictly separated. So there's social distancing at school. So really, I think the lockdown is more of a partial lockdown. It's not quite the same as the Philippines. Okay, well, it sounds similar, but yeah, a little bit different in some ways. Now, I was told that you are a frontliner as well. Could you tell us a little bit about what you do as a frontliner? Yeah, sure. Funny, my role has changed. I was a backliner. No, I was a frontliner. I worked with hearing and balance before, so I help people with their hearing. But that service has been altered. It's now a skeleton service. So I was moved to a different service. That service is called relative support. It's a very important role because basically we're involved with working with families whose family members have died, many from COVID-19.
So the role basically involves liaising with doctors. We get the doctors to come to us. Of course, they have to remove all their PPE. They have to get thoroughly cleaned. So they come to us. We get them to do all the paperwork, death certificates, certificates for crematorium. There's other paperwork they have to fill in. Then once we have that paperwork, we can then process the paperwork. We have to fill in various sections on the computer. We have to liaise with coroners, with registrars, with the relatives, with funeral directors. We have to obviously speak to relatives as well who are very distressed. We have to give them the loved one's possessions. Again, that's very important, but it can be emotionally challenging. So it's a very important role, and unfortunately, more and more people are dying. I've heard recently of even Filipinos that have died on the front line. So it is upsetting, but we're doing our best to cope. Yes, and so we are very thankful for your efforts, your sacrifices in helping out with this entire scenario of the pandemic. I'm sure many people who are like you are also working very hard to help the families out there. It's the same here in the Philippines. A lot of the Filipinos, the frontliners are there. And yeah, sadly, some of them have been affected by this one way or another. But we are looking forward to a more positive time when all of this will be fully under control, or somehow with a modified quarantine, we would be under control and live life a little better than we are experiencing it now. So I noticed a while ago you were talking in Tagalog a little bit. I can hear a little Tagalog in you. Have you visited the Philippines before? If you have, how many times have you visited? I think I've been about seven times. Wow. And what are some of the places that you've visited in the Philippines or tried? I've been to places like Boracay, Puerto Galera, Siargao. Wow. Done some surfing and seen the crocodiles and the mangroves. Baguio, Vegan, Locust North, obviously Isabela, Cebu. So a few places. Well, I certainly would not call that a few, but yeah, you've been around the Philippines. You've tried going to these places. Is there any activity that you remember you've tried that was particularly interesting? I think snorkeling. I find I've never tried scuba diving because I have a problem with one of my ears, so I cannot go down deep. But I really enjoyed snorkeling. That was with Professor Ralph, actually. Professor Ralph helped me there. So saw some very nice locations. Some of the beaches on Boracay were amazing. I think Vegan was a lovely historic town. So yes, I think really probably in my mind that it's the snorkeling. I think that's really stuck out in my mind. I think that's a wonderful experience as well. Many of our listeners now will probably want to try that. They probably haven't tried that before. So if all of this comes to an end, the quarantine comes to an end and we are able to travel again through different countries, hopefully sooner than later, when and where would you like to visit? If ever you'll have a chance to visit the Philippines again, where would you like to visit, and what would you like to do? That's a good question. There's some places I'd love to go to. I still haven't been to El Nido, so that is one place I really want to go to. I was supposed to go to Coron, actually, with Prof. Ralph. We never got to go. So that is a place I'd like to go to, Coron. I've always wanted to go to Pinatubo. There's been
reasons why I haven't been able to go. So that's one on my list. Another one I think that some people haven't heard of is Palanan. So not Palawan, but Palanan on the northeast coast. That really looks exciting. I fancy the idea of trekking through the forest and getting to Palanan and seeing its beautiful coastline. The other place that looks interesting are the islands in the north of the Philippines. I was just seeing where they were. I think that is, where are they? I think that's Batanes. Batanes, yeah. Batanes in the Nice north. place to visit. That looks very nice. Yeah. Well, we are all looking forward to having you visit us soon. If all of this will be under control, the enhanced community quarantine in the Philippines, as well as the condition all over the world. We feel bad about those people who are affected, the families that are affected. But then again, we look forward to a wonderful hope of seeing everybody in their normal life enjoying the things they want to try out, especially visiting the Philippines and coming to visit these wonderful places you just mentioned. So thank you once again, our Try Ambassador here in London, Mr. Richard Garnett. Well, thank you, Rome, and Professor Ralph, and to all the supporters and viewers of TryPH Media. This is Richard Garnett, the Try Ambassador here in Ashford, England, saying you will never know unless you try. Thank you. Thank you again, Richard Garnett, Try Ambassador for London. Thank you for that report. Okay, so we are back on our show, partner. Ito na naman, pinabayaan mo na naman ako ng halos na ako halos ma-anemic na ako sa ubos ng dugo na na-drain sa akin. Pero kakaibang yon si Sir Richard. Talagang grabe rin yung kanyang sacrifice doon sa London. Marami din siya natutulungang pamilya na affected din ng ng COVID-19. Partner, hindi ka naman na-anemic Kitang-kita naman ng lating mga katry naman natin. Para kang nakauwi Para kang Pilipino ka ba talaga, partner? Kasi kung maka-English ka, grabe naman. Hindi ka naman pahuhuli ng buhay doon sa Briton. Ibang klase, partner, pinabilib mo ako, grabe. Ay nako, partner. Sinabi mo pa talagang nakakatuwa lang malaman na marami talaga nanonood sa atin. Even sa London, no? Pero partner, hindi lang dyan, Hindi lang tayo pang London, England, Partner, dalhin mo naman ako sa malapit-lapit. Yung nakaka-relate naman ako. Pambihira ka naman. Ang hirap Hindi ako makarelate Sige, dadalhin natin ka sa medyo noisy rin na Pero, alam mo, partner, mukhang kakilala mo ito Medyo close sa'yo ito sa tingin ko Ganun ba? Wag mo naman akong bibiglain, partner, Sino ba itong tinawagan mo, Baka naman magugulat ako dyan. Hindi. Matutuwa ka dito, partner. Hindi tayo lalayo ng masyado. Hindi katulad kanina, medyo jumping through the pond tayo. Across the pond. Pero ito naman tatawagin natin, sir. Ang ating Try Ambassador ng Brunei. Ayan, hindi mo kilala ko yan, partner. Sabi ko sa iyo, matutuwa ka na makakasama natin sa ating palabas ngayon ng ating Try Ambassador from Brunei. Walang iba kundi si Engineer Bong Balmaceda. Sir Bong! Magandang araw, Prof. Raus. Kumusta kayo? At Rom, kumusta kayo? Ay, Pilipinas. Thank you very much, Engineer. Ayan na, sinasabi ko sa iyo. Yan ang original. Pambihira, matindi ka naman High school pa lang ako, malupit na yan, partner Diyan tayo sumasang. Ayan na nga ba, sinasabi. Kaya naman, Engineer Bong, welcome po to TryPH Media at maraming salamat. Maraming salamat. Maraming salamat din sa inyo. Nice namin pong ipaalam doon sa ating mga manonood ngayon. Nasaan po ba kayo exactly? Could you please help us to elaborate a little bit more? Andito ako sa tinatawag na Mukim Gadong. Actually, nasa city ako Part ito ng Bandar Seri Begawan, yung pinaka-city ng Brunei. Actually, maliit lang yung Brunei kasi
kalahating araw, actually maiikot mo na yung buong Brunei, Thailand. So, andito ako ngayon sa Mukim Gatong, sa Kampong, sabi dito, yung parang baryo, Kampong ang tawag, Kampong Menggalait. Ayun, yun partner ha. So hindi tayo lumalayo masyado ha. Oo, at saka totoo yan partner na maliit lang yan. Siyempre nakapunta na ako ng ilang beses diyan eh. Yan ang diyan ka mahihirapan kasi hindi mo mabivisualize itong pag-uusapan natin na to. Kasi hindi ka pa nakapunta sa Oo, hindi ko pa na-try ang pagpunta diyan. Sa Sir Bong, yan ang aking hahanapin pag nakabisita kami diyan sa inyo, no? Dalawin niyo ako rito. Oo. Kumusta po ang weather dyan, Sir Bong? Kung matanong lang namin. Oo, yung weather dito, Sir Rom, actually, dalawa lang eh. Parang tag-init lang sa tag-ulan. Ngayon, medyo nag-uumpisa na yung tag-ulan. Kasi kaninang alas 11 nga, medyo umulan ng malakas dito sa lugar namin. Pero pagkatapos nung ilang sandali lang, ito, mainit na naman. Oo, yan. So, Sir Bong, siyempre, nagagala kaming malaman nasa magandang kalagayan kayo. Pero lahat naman tayo ngayon, affected talaga tayo nitong pandemic ng COVID-19. At marami sa ating mga katry, siyempre, interested din malaman sa mga kalagayan ng ating mga Filipino na OFW. Nandiyan dyan sa Brunei sa ngayon. Ano yung kalagayan po ng Brunei? Nasa enhanced quarantine din po ba tayo? Naka-lockdown din po ba? Ano po ba yung condition ng Brunei ngayon? May kinalaman dyan sa pandemic. Actually, dito sa Brunei, Sir Rom, hindi naman kami naka-lockdown dito. Kasi naagapan nga nila nung nalaman nila na may galing sa ibang bansa na pumasok dito na may sakit, naagapan nila, na trace nila lahat. Actually, kung sino-sino yung nakakuha ng sakit nito sa ibang bansa. So ngayon, hindi kami total lockdown. Meron lang silang mga policy katulad nung social distancing, ayan, yung bang pagsusuot ng mga mask. Kaya ang mga trabaho dito, may trabaho pa rin kami, pero may ilang-ilang kumpanya talaga na hindi na wala silang trabaho, may sa dahilan na siguro yung mga clients nila ay lalo na yung mga pumupunta sa mga bahay o yung ilan sa mga construction, yung mga maliliit na construction, mga hindi na sila pinagtrabaho. Kaya ang dito, masasabi ko na under control. Actually, Sir Rom, a few weeks ago, actually nag-countdown na sila kasi wala na talaga silang nakikitang mga positive. Nag-countdown sila ng after 28 days, kung wala talaga, ililift na nila yung mga policies nila. Pero last few days, o sasabihin natin Sunday and Saturday, mukhang i-reset nila. Ayun, medyo iba pero mas maganda ang kalagayan. At saka yun nga, tama yung nabanggit nyo, Sir Bong, no? Na agapan agad kasi, no? Just to give a clear picture din para dun sa ating mga ka-TryPH Media, yung buong general population ng Brunei, pwede niyo bang pag-usapan ng konti ito, sabihin sa amin, ano ba yung mga klase ng mga tao na namumuhay ngayon sa Brunei? Obviously, maraming Pilipino, pero ano ba yung composition ng population dyan? Actually, marami ring mga ibang mga foreigner dito. May mga galing sa, halimbawa, Bangladesh, mga foreign workers, mga Indonesians, Malaysians, mga India, galing sa mga Indians sa India. At halo-halo kami dito. Actually, ang population dito ng Brunei is around 400,000 plus o 430,000 plus ang population. Ang Pilipino dito, mga 30,000 plus na mga Filipino foreign workers dito. Ito yung pinakamalaking bilang ng mga foreign workers dito sa Brunei. Ayun, okay. So, yun naman ang kagandahan din. So, yung mga Filipinos na nagtatrabaho dyan, yung trabaho nila, okay naman. How are they surviving with this pandemic? Actually, kasi hindi naman karamihan ng trabaho dito, hindi naman pinatigil. Yung mga restaurants actually, bawal actually pumasok, nakasara. Pero pwede kang bumili ng pagkain. Ang tawag dito, take away. O-order ka, pero hindi ka pwedeng kumain sa loob. Kaya yung mga nagtatrabaho sa restaurant, medyo nag-alternate sila. Ganon ang ginagawa dito. Yung iba naman, katulad ng sabi ko kanina, walang trabaho dahil yung ilan, mga kliyente nila, yung pumupunta sa bahay, mga construction, yung mga maliliit na construction.
Ngayon, ang maganda dito, may program ang ating embassy sa pangunguna ni Ambassador Christopher Montero. Ang ginagawa nila ngayon doon sa mga walang trabaho, tinutulungan nila. Actually, nakausap ko yung presidente ng Filipino Associations kanina lang. Tinanong ko kung ano yung mga activities ng embassy, ng embahada natin dito. Ang sabi ni Miss Maluong, ang presidente ng Filipino Associations, sabi niya nag-prepare talaga pala sila ng mga food packing, nagpapak sila ng at pinupuntahan nila yung mga Pilipino na mga walang trabaho. So tinutulungan din nila. Under doon sa Filipino Association, napakaraming mga organization ang naka-umbrella sa kanila. Isa yung organization namin, yung Philippine Institute of Civil Engineers, at ganun din yung OPM na One Pinoy Music. So ang mga ito nagtutulong-tulong para matulungan din ang embahada mamimigay ng mga tulong doon sa mga nangangailangan dito sa Brunei ng mga Pilipino. Wow, ang galing naman, ano? Ganda nung balitang 'yan. Ganda nung pinaka yan. So, Engineer Bong, siyempre pa matatapos din itong lahat ng kahirapan ito na dinadanas natin ngayon, lahat nitong quarantine at mga controls. Ano po ba ang masasabi niyo na gustong gawin itong mga OFW natin in the future, makauwi, makabalik sa Pilipinas? Saan ba sila malamang na magpupuntahan? Ano yung gusto nilang i-try pag nagkaroon silang pagkakataong makauwi dito sa atin sa Pilipinas? Yan ang magandang tanong yan, Sir Roms. Actually, nung March, naka-schedule kami uwi sana Mag-uwi sana ako ng Migo rin sa mga pamangkin ko Kaso nga, naabutan ng lockdown. Actually, dumating yung mga bayaw ko galing sa Canada. Pupunta sana kami ng Baguio, tapos ikutin namin ng Ilocos. Kaya lang, hindi nga natuloy. Pero yung mga kaibigan ko dito, ang tinitignan nila, kasi mas mainit ng konti sa Pilipinas itong Brunei. So tinitignan nila pag nag-uusap-usap kami, siyempre ang target nila yung Baguio, Tagaytay, yung mga malalapit na medyo malamig ng konti na lugar. Yan ang naririnig ko na balak nilang puntahan pag-uwi. Yan, kaya naman. Partner, kita mo Partner, narinig ko ang Tagaytay. Matutulungan sila nung ating partner na Tagaytay Guide kapag pumunta sila rito. Ititimbre lang naman natin, sasabihin natin, tropa ng Tri-Ambassador ng Brunei yung darating dito sa Tagaytay, kayang-kayang pasyal. Pero by the way, partner, nabanggit na Engineer Bong kanina, katrabaho niya yung mga officers ng mga Filipino organizations dyan sa Brunei. Baka pwede rin siguro i-request natin sa ating Tri-Ambassador. Baka pwedeng ma-interview natin yung mga presidente ng mga organization or somebody from the embassy para makakuha tayo ng iba pang mga information tungkol sa mga kababayan natin sa Brunei. Nabanggit kanina ni Engineer, si Miss Maluong, yung ating ambassador dyan, Ambassador Montero. Baka pwedeng mabisita sila and then makapanayan natin, malaman yung programa rin nila para sa mga Filipino OFWs natin na nandiyan sa Brunei. So again, maraming salamat po, Engineer Bong Balmaceda. Okay, bago ako magtatapos, gusto ko lang ibalita kay Prof. Ralph. Alam mo yung tulay from Bandar to Temburong nagbukas na. So yung paborito mong mga mangrove ay makikita mo pag namasyal ka na dito. Kaya pumunta kayo dito, sama mo yan si Sir Rom, So, salamat po sa lahat ng mga tumatangkilik at nakikinig siyempre sa ating programa sa Try. At ito po si Engineer Bong Balmaceda na nagsasabing, you will never know unless you try. Ayan, si Engineer Bong Balmaceda from Brunei, ang ating Tri-Ambassador from Brunei. Yan ang marami tayong pinasasalamatan sa lugar na yan. Ayun, partner. So, kita mo naman. Hindi kita binigo sana sa pagkakataong ito na mapapakita sa iyo yung ating Tri-Ambassadors. Hindi lamang yan dito sa atin sa Pilipinas. Maraming mga kaibigan tayo sa iba't ibang parte ng lugar. Nanonood sa atin. Pambihira ka naman, hindi lang malapit sa Pilipinas
malapit talaga sa akin. Yung kuya ko yung tinawagan mo, partner. Pampihira ka naman. Sinurpresa ako ng technical team eh. Nirekomenda ko siya. Hindi ko naman nakalaing ngayon pala siya i-interviewin. Pero yun, happy ako na makita si Engineer Bong at marami-rami kami pinagsamahan yan doon sa Brunei, partner. Nakakailang pasyal din ako doon. Gawa ng may mga nakatrabaho tayo doon. Pinromote natin ng Brunei. Kasabay ng pagpo-promote naman natin sa pagpunta sa Pilipinas. In fact, may mga kaibigan tayo, partner, sa mga taga-gobyerno na interested sila na nagpapasama sila sa akin na pupunta sa Brunei kasi may mga proyekto silang gustong gawin doon. Ayun, pwede nating i-pursue din niya kung sa mga interested na matulungan natin, may kinalaman sa pangamasyal dyan sa Brunei, or yung mga OFW from Brunei who would like to come here, yung mga kaibigan natin from Tagaytay Guide, willing na makipagtulungan tungkol sa kanilang pamamasyal, sa kanilang time with their families here. Alam mo, partner, nakakatuwa kasi na-break na natin yung over 1,000 followers dito sa ating Facebook page sa TryPH Media. Kaya naman nagpapasalamat po kami ating mga avid listeners ng TryPH Media. Thank you po. Abangan nyo, meron po kaming pasasalamat na ibibigay sa inyo sa nalalapit na hinaharap, partner, yung ating mga kaibigan na nagbibigay ng mga giveaways. Oo. Yan, ipopromote din yan para sa ating. At saka, partner, up and working na yung ating YouTube channel. So, mag-subscribe na ho kayo para at ang maganda ho sa YouTube channel, mga katry, pwede nyong i-download yung per segment lang. Hindi nyo naman kailangang i-download yung buo. O usually, kinakat ho yan, tapos pwede nyong i-download ng eksaktong bahagi ng show na interesado po kayo. Kaya mag-subscribe na kayo, i-like nyo na, panoorin nyo na po ang aming YouTube channel. Yes, so yung YouTube channel link natin ay nandito sa ating Facebook post na ito. So if ever, please subscribe to the channel. Hit that bell para may notification kayo whenever we have new videos posted online. At syempre pa ay inaasahan namin ang mga comments ninyo. We'd like to hear from you. Lalo na kung meron kayong lugar na gustong itry ng ating mga kababayan o may mga gawain or activities that you'd want us to try, nandito po kami para tulungan kayo ron. So, another episode po ng TryPH Media ang ating tinatapos sa pagkakataong ito. Siyempre pa, maraming salamat sa mga Try Ambassadors natin from London, si Mr. Richard Garnett, at yung ating Try Ambassador from Brunei, si Engineer Bong Balmaceda. And in behalf of my partner, ang ating resident tourism expert na si Professor Ralph Balmaceda, ito po ang inyong lingkod si Rome, nagsasabing, you'll never know unless you try.